Hi everyone! Once again, welcome to my YouTube channel. Gagawa tayo ng isang dessert. Ang Mango de Leche Flan Delight. Here are the ingredients. Egg Yolks, Condensed Milk, Evaporated Milk, Vanilla Extract, Cornstarch, Gelatin Powder, Cold Water, Mango, and salt. Ang una natin gagawin ay kailangan muna natin pagsama-samahin ang ating mga ingredients tulad ng egg yolk. And then evaporated milk. Pupunta na po tayo sa ating gelatin. Kailangan muna natin i-dissolve nito sa cold water. Then, i-dissolve natin ito sa naka-prepare na natin na mixture. Mag-prepare tayo ng isang pan, then is-strain muna natin ito bago pakukuluin. Then, okay na po siya. Pwede na natin ito i-transfer sa ating mga paglalagyan. Then, tatakpan lang natin ito ng ating cling wrap. Then, chill natin ng 4 to 5 hours. Ang una natin gagawin ay i-blend o ipo-process natin sa food processor ng ating mango. Ito guys, okay na siya. I-set aside muna natin siya. Susunod natin gagawin, maglagay tayo ng 2.5 tablespoon ng cornstarch sa ating bowl. Then, maglagay tayo ng tubig, 1 cup. Then maglalagay na tayo ng sugar sa ating pan. At
at isasalang na natin hanggang sa maging caramelize siya. Then, pagkatapos natin ilagay yung ating toppings, palalamigin muna natin, then kukubiran ulit natin ng cling wrap, then i-chill natin ng 3 to 4 hours. Ito na guys, ang ating finished product, ang Mango de Leche Flan Delight.